Hello world! Nagpagawa na po kami ng reward card sa Aon kasi dati sa Carrefour kami pumupunta. Hindi na kami ngayon makapunta. Dito na kami nagpupunta sa Aon. Kaya yon, eto, ang bilis lang. Na-release agad ang reward card. Sana ma-reward na kami next time. Yung iniisip ko kung paano ko isi-share sa mundo yung mga miracles na nangyayari sa aming life na mag-ina, the graces that happening to us. Eto, bibili na kami ng gato to show my gratitude to the people who help us to make everything possible. Yan. Dito kami sa Gelato Show. Bilhan ko muna ng gato yung aking anak kasi magsiselos siya pagka bumili ako na wala siya. Wala kaming budget. Kaya eto na lang siya napunta sa isang maliit but full of sweetness and love from her mama. Ayan oh. Ito po ang para sa kanya. Sabi niya, shoo! Upo-upo muna ako dito while waiting for the only guy who is here in their shop. Kung papaano niya gagawin yung thank you note dun sa gato kasi sabi niya meron sila happy birthday na nakalagay dun sa card. Alatul happy birthday, wala nang iba. So sabi ko maghanap siya ng way para malagyan niya ng happy birthday yung ng thank you note yan eh. Ito yung mga display nila ng gato. Ayan strawberry cake. Parang ito na lang. Merong ice cream cake, kaya lang katakot yun para sa corona. Ito, ano ba to? Busa siguro to. Ito naman, maliit. Ito na lang siguro kukunin ko. Medyo okay na. Paborito to ng anak ko. Nakabox na po. Ready, set, go. Yun na lang thank you note ang wala. Kaya lang, hindi natuloy ang thank you note kasi wala silang icing. Sabi ko ako na lang magsulat kasi daw yung kamay niya is hindi magandang magsulat. So ako na lang. Ayun naman nung she tried. Wala namang icing. Yung like nyo po ng gato meron dito. Gelato Show. Not a piece of cake. I'm not yet done, mama. You keep quiet, hala. Bay na po kayo dito. Hala, we are here inside the Aon in the wine section. Wine naman ang hanapin natin para kay Mr. Danny and to his friend who helped us out too during the very first time. Nagtatakbo kami sa ulan kasi winter pa nung simula namin to. We've waited so long. Alhamdulillah, okay na. Kaya ito naman ang aking appreciation sa kanila. Thank you God for sending them to us to make everything possible. I will be forever grateful. Hindi ko po makakalimutan lahat. Lagay ko na dun sa basket. Yung lang ang laman ng aming card. Eto, may nakita akong wine from Sara. Ewan ko lang kung original ito kasi mas mura. Mas mura kaysa doon sa mismong wine winery. I don't know. Yun, kumuha ko sa white wine kasi kulang pa ng isa yung isang box. Ayan.